Gumagawa na ng kanya-kanyang hakbang ang poultry farms para ibsan ang umiinit na lagay ng panahon na inaasahang tatagal hanggang Hulyo. Ito ay para maiwasan ang pagkakasakit at pagkakabansot ng mga manok. Siniguro naman ng Broilers Association na normal pa rin ang supply ng mga manok sa merkado. May balitang A to Z si Ace Cruz. Tatlong malalaking electric fan na ang pinagagana ng poultry farm owner na si Tate Rico sa kulungan ng kanyang mga 45 days na manok. Sa sobrang init ng panahon, kinatatakot niyang manghina ang mga alaga na ngayon 16 days old pa lamang. Pag yan po nag-edad na ng 25 days pataas, is lalo po mas risk dahil po dun sa init, dun na po yung ma-heat stroke. Hindi po biro ang natin dahil meron pong puhunan, meron pong maaaring mawala sa atin na sa ating negosyo. Sinisiguro rin niyang laging may mainom na tubig na may vitamins sa mga manok para iwas sakit. Nag-install na rin sila ng sprinkler sa bubong ng kulungan ng manok para mabawasan ang init. Gagawan din po ng to para po siya makagalaw ng maayos. Siyempre po pag tabi-tabi, hindi po sila makalaki. Mas mainit. Opo, yung mas mainit po ang nila. Ayon sa United Broilers Raisers Association o BRA, mahalaga ang mga hakbang na ito para masigurong stress-free ang mga alagang manok bilang paghahanda sa mas matinding init ng panahon. Kung minsan hanggang Hulyo na nag-aagaw yung ulan at saka yung labis na init, mas gusto niya yung mainit na tuyo kaysa yung mainit na basa ang kapaligiran o mataas ang humidity. Mas hirap ang manok noon. Pinag-iingat lalo mga poultry farms sa Central Luzon dahil mas mainit sa kapatagan. Yung mabagal ang pagbigat, yun ang nakakasakit. Naladagdagan ng gasto sa feeds bago ka maka-harvest. Daan libo yun. Depende sa capacity ng farm mo. Pagkabansot ng mga alagang manok ang isa sa mga iniiwasan. Ayon sa ilang poultry farmers, tuwing mainit ang panahon, gaya ngayong Marso, ay maliliit yung inilalabas na itlog ng kanilang mga layered chicken gaya nito. Tinan nyo itong nilabas na itlog, parang kung susumahin, pang small size lang ito. Pero sa ngayon, sinisiguro ng Broilers Association na wala pang epekto ang lagay ng panahon sa supply ng manok sa merkado at maayos pa ang operasyon ng poultry farm sa bansa. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.